buo.
Iba
Rate man Joke.
Ha? Kahit ako
Oo.
Samot. Ilan? Ayun. Guys,
Yung barko
number.
Saging.
Tapos,
kilo yan? 120. Okay. Baka ang halaga.
Dahil naman maganda. Ha? Dahil ano sa mo? Ano madam? Ito wag lang bigas din mo. Para daw ito iba pa kurang strong na Muli.
Basta yun eh. Alam mo
Bigyan niya kuya.
Ano ko iba? Ayun siya. Sinao siya pa. Sinao siya ng pinakabang ito sa inyo sakop na tayo. Sa ibang video lang ang ano ba video ano but 20 kaya ay ora kung ano bago mo pa January. Ito muna maghapon na muna sa tulot-tulot. Sabi ba kuya nga? Guys, kuya lang yung numero sa tulong din. Tama. Kuya nga ni. Tututo sa akin. Saan sinama ito? Talaga ako. Minasama yan. Sabi lang ano. Maway ka. Sabi sa kanto. Uy, ng birthday darating ka man ng kanila. Kasi kung bibigyan ko na naman. Pero may damo.
So, Meron din bakal buang king. Tingala na kamo kang gusto ano, sa Canada. mata siya. Canada mo to. Kampas dapat binta sana beda sih. Kampas jadi itu sih. Ginamit ko pambutikan. Ito. Ayan, at least ang Magkaroon para sa ating yan. Hindi mo na siya. Desa tanan dike. Dera. Ito na iba kan ni pa. Ayan. Makuha. Bayaan mo sa sila ba? Yung Pilipinas. Ito! Itong iyo sa pinasiyo sa Manila sa ano? Hindi malus ni Sardo. Ni Sardo kay ka na ID. Ano man ang ipanyo? Ayaw man ang Marami pa ako na. sa ano? Yung bago ako mga Sabado. Panal. Panal. Bakit ito? Jamaica. Naman
Kayo sa pagkaon. Okay. Yun! Masarap yan. Dalam mo. Sabi naman yung market. Para motor ngayon. Parang kayo.
Kayong din. Ano pa? Pwede ko lang. Pagmaon ulit. Kami barato na sa muya. Wala yung sa ituan. Nerling na naring mga kaibuno. Ano ito? Ayun, dumun ba? Dumun dapat bisa may malat. Ako. Oh, kuan ba ng iba ang mga tasbol. Ano ko ang video. Ako ay na lumang
trabaho. Pag-ibig ko yung kada. Baka ulo pa. Kaya wala ko yung pero na baga Nakalaw na. Kasabay. Matangga na mo ito. Out naman. PTSD. Ay, ka na. Lagi ka dyan, mama. Babae na ba? Lalaki ba? Yan si Duwali. Pero, mas hindi dyan. Sini ko. Krista pag-anagin na lang. Pero, bantayan. Hindi. Sabor tayo. Abot ka ng buti. Nagdudul kasi sabi Ano pala dyan? Ito na ano buong iba isang taon na bukti ka sabi na mga ulit ini ya kasi sila kedua tapi kayak kamu yang kami anak ko sa na di doon mata ako ay nasa din nag-report din. Ano ang pag-aamin?
Dito. Tumaarte din natin. Nakabak pa. Pero po na. Ginagawa. Tulong po. Iba tulong po. Tulong po.
Karena singkut. Tapi itu gue.
Doon. Oh, yeah.
Ulit. Betul, betul. Saya tuh kalau buat naik, mau bayar, naik bayar kalau biarin. Ada bawain. Oh, biar. Ayo, baik itu, Bob. Ada bukan Masih terus. Penggunaan salat. Bagaimana sekarang dia pasti di rumah. Sekarang cuma mah. Ada juga. Ada pun mah. Ada juga di rumah. Ada. Aku. Di sini bukan di kita. Kilo. Untuk itu. Libing. Masuk cerita baik. Libing. Kompost itu. Kamu? Di situ. Kopi. Baby din. Akan pa paling sabi niya. Maaari kasi kita mamabiyahe. Maaala. Ay, ko. Iya, tigil. Iya, tigil mo. Baka lugo. Bakit ka? Kasi manggulang ako paano. Wala marakala na nagtinda ka. Ano ba gagawin? Pwede ba magbarakal ka na tira? Wala ni di magmabad. Yung mga pila. Dari mo. Hindi na ka ni kubit naman ang kape. Dapat naman ma. Sa punel ba? Makadumakaman. Katakan niya. Pagtinda kayo. Kuyagan mga tindakan niya. Na-video. Sige, sa pag-duty. Para dumanda yung krampo. Dapat doon mga pangong. Mga sini. Nabarat ka naman. Sarang ba?
Inilingan. Ano na, ano,
Iya ka. Sa'yo, babe. Bakit kami labas lang kami sa kapit sa kapit. Ay, ito nung asa sa sao. Sino magkakasan sa mo. Ano ka naman?
Pero, ito yung mandir. Ang sa individual, ito po. Warang ito. Yung mainit. Tingko.
Ano, magluwa sa kayo. Maharo. Ano maganda di masasip? Pero sa may jar, pamit. Ramana sa pamariya. Asa mga pang sa di masarapan siya. Kale, arban kamu pada dua ke hujung ni. Dai mah itu kan sira ni. Mudah itu. Itu karena itu kami kalau bilang kami ada buku kumpulan ya kamu saan trabaho May solution. Kami tao, marami ng pag-ibay. Wow, ganda rin daw. Nandun din lang tapos may mga kaibahan may mga kayo dyan natin ano daw taga-alba luluto ayo ibu bos Republik sa karaon ang kabong karne asa dua nakasira ano kaming kwarta na mo pira ko yung kasalwa mo ako kasalwa ko ako pare at tatay ay mula ito na hindi na sa ayun di ba ayun sa kanuban talaga sa ano kayo grabe niya hindi na kung pasaway kaya ako makapagpatakot na ayun harman daluhang gala ang bibili ay mo pa hindi may kaya May dugo.
Lauren! Mataba ang balik na ako. Huwag ka na. Yan, ayun na. Bintang, tapuan ng wala larong kilo. Oh, may ini pa kung oh, pero ayun na, yan. Ang ano, layot ka lang. Diba, napida.
Mga 1/4 na ganito ka ng pidaso. Ano? Bang. Salamat. Sana walo lang yung palitan.
Sila ka ba? Iyo yan. Second year. Sa mga
hindi ka mga... Hindi ka. Ano yan? Ito mo po.
Bobo. Dahil ang kaya, ng mataba ka. Yung mga bulo, iklas na. Ayun po lang discuss. Then, mga matagal Sino masalamat? Mura na yan. Yan ka mga na
Ilan buo.
Hinta.
Si Bibe. Yeah.
Yon.
Pada, pada. Parang parang
Ay, ko!
Kalilo, rin.
Siguro. Ay. Boy. Balik. Balik na. Ah,
Isa plan.
Kamusta ka?
Opo. Grabe. Ano ito mga
Saan support? Ay, sobrang ito mo naman. Kasi yung pangarap. Pareho ka pangaral. Okay, inarog ko kasi ako kinuula. Pareho ka.
Yes, but Indiana.
Yung pamilya natin.
Nainit. Ano na?
Sumali ang pangadaan, address at tungkapiluhan.
alkabe.
Iyo.
magbuwan tayo. Ay,
Oh, ikite mo.